Kapitan, totoo ba yung sinasabi ni Mayor? Meron May po. mga luxury building? Totoo ba yan? Yes or no? Matas Yes or po. no? You're under oath, ha? Nag-oath ka ba? Yes. Yes po. CFE. Ganda mong sagot. Ganda mong sagot. May mga luxury building sa tulad ng sinasabi ni Mayor. Isang, pag hindi, pag sinagot mo kung hindi, si Mayor ang nagsisinungaling, siya ang pakakocontempt namin. Kapag ikaw nagsinungaling, ikaw naman pakakocontempt namin. So may mga luxury buildings ba doon? Kapasok, hindi kayo pinapasok? Hindi po kami pinapasok. May gwardiya pero hindi kami pinapasok. Anong pangalan ng kumpanya? Hindi po nila sinabi tsaka hindi po namin alam kasi yung pader. Wala bang pangalan dun sa labas? Wala po. Mataas po yung pader. But I'm sure si Barangay Kapitan, alam ho niya yan. Hindi po siguro. Hindi ko lang po siguro. Kasi, so, ito ba yung warehouse doon sa barangay na yun? Hindi alam ng municipality at hindi rin alam ng barangay? Actually po, tinignan ko yung ano, yung location at saka yung area ng ano. Parang wala pa kaming reclassification ordinance. Nasa, kinalculate ko yung area, nasa 1.8 to 2 hectares po. Yung area ng yun? Opo. May mga building? Meron po, warehouse. Mataas ang takot? Opo. Malaki ang gate? Malaki po. Parang pampelikula yun. Opo. Siya, no? Yung mga ganun. So, hindi kayo nakapasok doon? Hindi po. May security guard? Opo. May armas? Hindi po, hindi. Kasi yung ano po, yung butas, ganito lang po eh. Parang pampelikula nga yun. Parang alam na alam ni Dan Fernandez yan. Opo. Sige, maraming salamat po, Consial. The next hearing, Mayor and Consial, paki-update po kami dun sa inspection yung gagawin po dyan. Mr. Chair? Yes, Congressman ako. Pwede lang po ako magtanong? Please proceed. Consi? Opo. Lahat naman po natatayo na warehouses doon sa municipality po ninyo, kukuha ng building permit? Sa ano po namin? Hindi po ba? Lahat na construction dapat, sa inyong munisipyo ay dapat kumuha ng building permit. Iyon po ang dapat. Pagpapakot, kumukuha ng fencing permit. Iyon po ang dapat. Yun ang dapat. Opo. Ibig bang sabihin, hindi nyo ginawa yun? Hindi po. Meron pong mga na nagko-construct na walang permit. Eh, bakit nyo pinapayagan? Hindi po namin pinapayagan. Kaya nga po itong municipal engineer. Eh, bakit nakatayo po? Ibig nyo bang sabihin, Consi, lahat po ng warehouses na nakatayo may building permit? Can you guarantee that to this committee? Hindi po. So, sasagot lang po ninyo, Consi, ay may mga warehouses na itinayo na walang building permit. Tama po. Ano po yung gagawin nyo dapat? Ipapasara namin yung ano, kung... Eh kung yung hindi po kayo pinapasok ay walang building permit, may karapatan ba silang piitin kayo na pumasok? Yung pong ipagbawal? Yes, kasi sabi po nyo kanina sa pagtatanong ni Chairman, meron kayong gustong pasukin na warehouse, piniit kayo ng gwardiya. Apa. Di dapat tinanong nyo kung meron ba kayong building permit. Pakita nyo sa amin. Ayaw nila po kaming i-entertain. Ang ibig nyo sabihin, doon sa munisipi nyo, masiga yung tatayo ng warehouse kaysa gobyerno ng inyong... Yun ang intindi ko sa sagot po ninyo, Consi. Madali lang, Mayor. Okay. Hindi ikaw ang tinatanong ko. Eh kasi, ang pagtatanong ko, nagmumula sa sagot niya sa chairman. Tama po. Di po ba? Apo. Ibig nyo sabihin, sa lugar po ninyo, sa Mexico, Pampanga, masika pala yung mga nagtatayo ng warehouse kaysa municipal government of Mexico, Pampanga? Actually po, ngayon hindi na ganun. Pero noon, sika sila. Dati po. Ganun. Thank you, Mr. Chair. Okay. Thank you. Thank you, Congressman Jacob. Consi, tanong ko lang ulit, nakadikit kayo, nakapasok, hindi kayo nakapasok sa loob pero nandun kayo sa may area, no? Opo. Anong nakita mo doon? Warehouse ba yun? Building? Actually po, hindi ko po nakita yung sa loob, pero nakita ko po sa satellite, sa imagery, sa Google, na may building. So building? So hindi siya warehouse? Hindi, warehouse. Sa tingin ko,
Sa base sa interpretation ko doon sa imagery, ano po siya? Warehouse. Kung build warehouse siya, yung warehouse. Tapos po ang business nila ay sa ano, junk ganun, junk shop. Yun nga, ang business permit nila ay wala. Hindi ko po alam kung may business permit kasi hindi po nga po kami pinapasok. Oh, di, siguro si Kapitan will be apo. Be able to tell us kung ano yung permit na sinecure nila kasi yun nga, yung pagbabakot nga, fencing permit, kailangan mo yun eh. Ganito po, Mr. Chair, ganito po kasi. May mga yung mga kapitan kasi wala po silang alam madalas sa mga nangyayari sa barangay. So, yun po ang madalas. Ngayon, iniwawasto po namin yon, yung ganong proseso. Binibigyan namin sila ng power, sinasabi nila sa namin sa kanila yung power para mag-check doon sa mga nagpapakonstra kung may mga permit o hindi. Mm-hmm. Na bago magkaroon ng building permit sa munisipyo, dapat meron munang construction permit sa kanila. Yeah, tsaka naka-specify sa building permit ko ano yung gagawin eh, di ba? Kasi kung ito ay building, parang yung nangyari sa Banban, Tarlac, at parang call center yung dating, it must be something else, no? We're not concluding, but you know, speculating lang naman tayo. Kaya napaka-importante ma-inspeksyon. At sana sa susunod na hearing, mabigyan nyo kami ng impormasyon tungkol sa... Infinity 8 yun pala. Kay Kapitan pala yun. Yung sa inyo, ibang hindi mo alam yung pangalan, ano? Hindi ko po alam. Okay. Yung kay Infinity 8, Kapitan, sa loob, di ba, nakakapasok kayo, sabi niyo, ano yan? Building? Meron po siyang building residential. Meron po siyang warehouse, Mr. Chair. Anong building residential? Bahay? Bahay po. Tapos, pera pa yung mga warehouse po, Mr. Chair. Gano'n po kalaki, more or less, yung lote, ano, Cap? Nasa 10,000 square meters po yun. So, 1 hectare? 100,000 mahigit hectares po. Bali, 100,000 hectares? Kasi laki 10 hectares na po, sorry, Mr. Chair. 100,000 square meters? Yes, Mr. Chair. Okay. Ilan mo ang building sa loob? Yung building po, tatlo. Tatlo yung building sa loob. Ilang palapag po yung building? I think nasa 5-5 po. So, bawat isang building may 5 palapag? Yes, Your Honor. Ba, maraming ano ah. Anong nasa business permit nila? Yung Infinity 8, parang junk shop po yun eh. Ang gandang junk shop niyan. May 5 build, may 5 palapag na junk shop. 3 building pa. Sigurado kayo, Cap? Yes, Your Honor. Na junk shop ang negosyo niyan? Opo, Mr. Chair. So, ano yan, ha? So, Mayor, siguro, baka, are you aware of the business permit na sinecure nung Infinity 8? Sir, ganit po yun, na kung i-allow niyo po ako, magkakwento yes, lang po. Nung po nga maupo ako bilang nag-assume ako sa office noong August 29, isa po sa mga tiningnan ko yung lugar na yan. At doon po ako nag-create ng task force dyan sa mga warehouses o bodega. Nung pumasok po kami dyan, tiningnan ko yung mga business permits niya na wala naman po. Walang existing na permits. At ang sabi ko sa treasurer ko, pag magbayad ngayong 2024, nag-monitor po ako dyan. Ang nangyari po, hindi nag-report sa akin yung treasurer. Ang ginawa ko, last week, pinakalkal ko po yung mga business permits niya. At nagbayad lang po siya ng application na 5,000. Which is nung na 2023 po, 4,900 lang yung binayad niya. Wala po talaga silang mga business permits. Sabi ko, kahit yung mga building business permits and building permits, wala po. Kaya ang ginawa ko po, may 2 letter na po akong pinadala dyan through municipal engineer
naka-receive na sila ng dalawa. Yung katlo po, ipapareceive ko this week. After na, after po nun, kung hindi siya mag-comply, ipapasara ko na po yung lugar na yon, yung Infinity po. Papastop po lahat ng mga activities doon. Ayan yung Infinity 8. Opo. So, narinig mo naman siguro yung kapitan. And in addition po, noon pong last Saturday, nag-meeting ako with all department heads at saka yung mga concert. Pinatawag ko rin tong kapitan eh. Ang sabi ng kapitan eh, ayaw niyang pumunta eh. Pinasundo ko lang ng pulis yan eh. Oh. At tinanong ko yung kapitan na yan, ang sabi niya sa akin, tinanong ko kung may barangay permit yan. Ang sabi niya, meron. Sabi ko, within today, kailangan kong makita yung barangay permit niya. Hanggang ngayon, wala naman sinadmit sa akin. Yun lang po, Mr. Chair. Oh, anong masasabi mo, Cap? Nasaan ang, may kopya ka ba ng business permit niyan, building permit niyan? Yung sa building permit po, wala kami. Pero yung business permit po, nakapag-apply na po ang yung records po namin, yung files na sa barangay treasurer ko po, Mr. Chair. Meron po siya, nakapag-apply po siya ng business permit, yung Infinity 8. Mismo ang mayor nagsasabi, wala eh. Meron po, tinanong ko po yung akin treasurer, meron po siya. Kaya lang, nung ni-request po sa amin nung mayor namin, hindi ko lang nabigyan kasi pinutahan ko at tinawagan ko yung treasurer ko, eh meron po silang family na nilakad. So, alam mo, yung mayor ang supposedly aware dun sa lahat ng negosyo sa buong sinasakupan niya. At kapag ang records, eh wala doon, ang ibig sabihin po noon, wala hong nag-apply ng business permit. Pero kayo, pinagpipilitan nyo na meron dahil sabi nyo nga, nakita nyo. Tama po ba, Cap? Tama po, Mr. Chair. Kasi mismo ang nag-issue po noon ito ang kumuha siya. Ito lang ano, kasi bago lang po kasi ang operation ng Infinity 8, I think this year or last November lang po yata o this year lang. Bago lang po, Mr. Chair. Kaya bago lang po yung business permit niya sa akin barangay. Okay. So, anong, yes, Congressman, but before that, please enjoy the lunch prepared by Congressman Paduano, who is now on Zoom. So, kay Congressman Paduano, welcome in this committee hearing. Yes, Congressman Flores. Mr. Chair, I just would like to ask the Kapitan. Kapitan, when the mayor asked for the copy of the, ano, hihingi mo, business permit? Okay. Barangay permit. Barangay permit, Mr. Chair. When was that? Last Saturday. Last Saturday. This, yes, last Saturday. This Saturday lang po. Kapitan, bakit hindi niyo naibigay sa kay Mayor yung barangay permit? Yan po, ako na, well, bali, tinawagan ko at pinuntaan ko yung treasurer ko po. Wala sila, may nilakad po ng family, kaya hindi ko nabigyan ng kopya yung mayor namin. Okay, ang barangay permit is for what? Anong hiningi nila na barangay permit? Permit to do what? Business or what? Barangay business clearance po, pa bali permit yun. Kaya lang, business so, permit. Alam mo ba anong business nila? Yun po, bali ano po, yung junk shop, Infinity 8. Trading and corporation. Trading. And nakikita nyo naman, being ikaw yung kapitan doon, nakikita mo naman na yun ang business nila, na nature of business nila. Ano yan? Trading. Ano ba? Junk shop. Junk shop. Yes, sir. So you see trucks coming in and out, ganun. May mga loads na junk, nakikita mo? Opo, marami po na pumapasok na nagde-deliver doon. Pag mag-a-apply yung isang tao ng isang barangay permit, Kapitan, do you go and inspect the premises? Opo. So, napasok mo na yung premises ng Infinity 8? Yes, Your Honor. And anytime pag ini-inspect mo, pinapapasok ka naman? Opo. Pag sina mayor ang pupunta at mag-inspect, papapasukin ba sila? Pinapasok naman po. Your Honor, pinapasok kami, kasama ko kami, barangay opisya, mga barangay opisya at sila mayor po. Okay, now, na-mention mo na nagbayad na ng application fee for the business permit, correct? Tama po. Yes, Your Honor. So, when was the payment or the application made?
Sa barangay ko po, hanggang doon lang po yung alam ko. Pero yung pag-a-apply po nila na nakakuha ng application sa munisipyo na po yun, hindi ko na po sakop yun. Okay. Now, Mr. Mayor, after the application was made, ano ba ang dapat ang obligasyon ng munisipyo to, you know, to ensure na nakompleto yung requirements for the business permit? Actually po, pending pa yung ano, yung business permit niya. Hindi ko pina-release dahil may mga kulang po sa mga requirements niya. Ano po yung kulang na requirements? Marami po. Marami. Wala pa siya maipakita ang mga requirements. So kung ganun nga na hindi niya pinrasis yung application niya, bakit hindi mo pinasara? Wala pa lang business permit yun. Binigyan ko po siyang pagkakataon para may kompleto yung mga dokumento niya. Kaya po itong uli, pina-check ko sa municipal engineer, pinamomonitor ko yung mga building na kinukonstruct sa kasalukuyan. Mm. Wala pa rin maipakita, kaya po ang ginawa. It's already June eh. When should the business permit be secured ba? January po. January? Ba't umabot ng half a year ba hindi pa na-complete yung requirements at pinabayaan nyo rin mag-operate si Infinity 8? Actually po, naka-monitor po ako. Kaso lang, nabigyan ko po siya ng pagkakataon para i-comply lahat ng mga requirements. So ngayon po, naghintay ako alos ng 6 na buwan. Wala pa ring response o pinapakita ang mga permits, requirements. Kaya napilitan po akong sulatan siya. Just a side note, Mayor, I think you should go over your yung steps that you should be taking after the application is made. Eh. Kasi dapat hindi aabutan ng half a year na wala pang permit, nagko-continue yung businesses ng mga tao. It's precisely why yung establishments like this go unnoticed. Eh. Kaya gusto natin na from the barangay level and the municipal level, alam na ng mayor kung anong nangyayari in his town. Diba? And by knowing that they are properly given the authority or the permits to operate, that's the only businesses that can operate. Para next time po, pag may nangyaring sama like sa situation na to, alam natin na anong nature ng business niya, was he given the permit, and if he has no permit, then he has no business doing any business in your town. For that po, I'm sorry po sa naging lapses ko. Pero this mga darating na araw po, siguro pag hindi pa nakapag-comply, ipapasara ko na po yung ano. Thank you, Mr. Mayor. Salamat po. Mr. Chair? Yes, Congressman Ako. May I ask some questions from the barangay captain concerned? Kapitan, kayo pong nagsabi na meron pong business permit yung pong junk shop na yun? Yes, Mr. Chair. Paano nyo po alam na meron siyang business permit samantalang sinasabi ng mayor ng munisipyo na yon ay wala? Sa barangay ko po yon, Mr. Chair, kasi... Teka, hindi mo ako sinasagot eh. Sagutin mo muna yung tanong ko bago ako magtatanong uli. Ang trabaho mo ngayon dito ay sumagot po sa aking katanungan. So, paano mo nalaman na may business permit yung junk shop na yon samantalang ang sinasabi ng iyong mayor ay wala pong business permit? Una po, nag-apply siya sa barangay ko lang po, Mr. Chair, sa barangay. Nag-apply siya ng business permit. Nag-apply siya ng business permit? Yes, Mr. Chair. Meron pang jurisdiction ang barangay na mag-issue ng business permit? Barangay business permit po yan. Kumuha siya po sa aking barangay treasurer, Your Honor. Would you agree with that, Mr. Mayor? Barangay business clearance po. Barangay business permit. So, Kapitan, kung nag-issue ka ng business permit sa junk shop na yon, pwede na ba siyang mag-operate sa pagkaalam mo? Hindi po, Mr. Chair. Hindi. Bakit? Kasi po yung sa business permit sa munisipyo wala pa po. Kaya nga. So alam mo pala na hindi pwedeng mag-operate yung junk shop na yon na wala ng business permit na i-issue ng munisipyo. Yes, Mr. Chair. Oh, pero bakit mo pinababayaan na mag-operate? Ay nasa jurisdiction mo yung junk shop na yon. Ang alam ko po kasi... Hindi. Sagutin mo yung tanong ko.
umiiwas ka kagad eh. Ang tanong ko sa iyo, bakit mo pinapayagan na mag-operate yung isang junk shop samantalang wala pa, alam mo na kailangan may municipal business permit na isyo? Nasa jurisdiction mo, porket binigyan mo ng barangay permit, pinababayaan mo na mag-operate, eh, alam mo na hindi dapat. Alamis man pala yung batas eh. Sa pagsasagot mo, nakikita ko po yun. O, bakit mo pinapayagan? Eh, alam mo pala na hindi pwede mag-operate na wala yung business permit ng munisipyo. O ano? Kanina, ang lakas-lakas ng boses mo sumagot eh. Ngayon, tinatanong ko sa iyo, ano ang karapatan mo na pumayag na mag-operate yung junk shop na yon? Ang alam ko po, Mr. Chair, ang alam mo, yung batas, dapat ang masunod. May karapatan ka ba o dapat mo hindi pag-operatein yung junk shop na yon? Eh kasi lumalabag ka na doon sa inyong jurisdiction eh, Kapitan. Eh alam mo pala na kailangan yung municipal business permit. Eh pero pinapayagan mo. Hindi po ba may problema ka na doon? Maski tanungin mo yung abogado na kaibigan mo, may sabit ka, Kapitan. Di ba? Maraming salamat, Mr. Chairman. Gusto ko lang ipaalam sa Kapitan na medyo may diferensya yung kanyang kuwan eh, ginagawa. Thank you, Congressman Akop. Yes, medyo ngayon ko lang naiintindihan yung issue. Hindi ko siya masyado naiintindihan kanina. So, Kapitan, kailan nagsimula yung construction dun? Kaninong panahon? Sino mayor? Si mayor ba? Mayor Gonzales? Or kay Mayor Tumang yung nagsimula? Mayor Tumang po. Kay Mayor Tumang nagsimula. Okay, so gaano kalaki yung junk shop mo? Bali, ano po yan eh. Mahigit 100,000 square meters po yung nasasakupan. Ah, natanong na kanina yun. Parang nadinig ko yung kanina. So, 100... Ha? 10 hectares. Almost 10 hectares po. 10,000. Junk shop lang yun? Ang galing ha? Ayos ha. Junk shop. 10 hectares ha. At tapos, sino may-ari nun? Mr. Alex Goong po. Ayun. Ngayon, at least yan na okay. At sabi mo, Mayor, hindi ko nakakapasok doon? Noong una po, nakapasok po hanggang doon sa office lang. Ngayon, this was the last time that you took the premises. Today po, nagkaroon ng joint ocular inspection sa provincial government at saka yung municipality po. Napasok na po? Napasok po namin yung mga luxury building. Junk shop yun ah? May mga luxury building po. At ano naman po ng luxury buildings? Parang 5-star hotel po. 5-star hotel? Kapitan, totoo ba yung sinasabi ni Mayor? Meron. May mga luxury building? Totoo ba yan? Yes or no? Yes or no? At you're under oath eh? Nag-oath ka ba? Yes. Yes po. Sa EPE. Ganda mong sagot. May mga luxury building sa tulad ng sinasabi ni Mayor. Isa, pag sinagot mo hindi, si Mayor ang nagsisinungaling, siya ang pakakontempt namin. Kapag ikaw nagsinungaling, ikaw naman pakakontempt namin. So may mga luxury buildings ba doon? Wala po. Wala? So nagsisinungaling si Mayor? Bali ano po, hindi na kung nasabi po ni Mayor namin na luxury. Ano po, residential, although hanggang 5 floor po kasi yung... Nagkala kong junk shop yun. So, kanina, junk shop. Ngayon, luxury, ano naman, parang may floor, ganyan. So, ang junk shop mo, floor by floor, ano mga dinadala mo sa junk shop mo? Ano po yung mga kalakal yung nakikita kong dinideliver? So, lahat ng floors na yun, yung mga nilalagay yung mga, ano, yung mga kalakal? Ano po, pera po doon sa building na residential niya. Oh, pero may building doon at kung po nilalagay yung mga nakukuha mo kalakal? Hindi po, bali sa warehouse po. Bali, nandito yung building, tapos yung mga warehouse nasa loob din po ng compound. May mga buildings na pinagawa si Mayor Tumang doon. Diba?
Yes, sir, no? Yung may-ari po ng ano siya po yung nagpagawa. Yung may-ari ng business doon. Mr. Alex Goong. If I may. Oh, yes. Mr. Chair. Kapitan, si Mr. Goong ba ay Pilipino? Filipino-Chinese po. Filipino-Chinese. Hindi Chinese-Chinese. Yun po ang alam ko, Your Honor. Marunong mag-Tagalog? Marunong po, Mr. Chair. Magaling mag-Tagalog? Medyo konting, may konting pagkabalit. Pero nakakadiretso po siyang ano, mag-Tagalog, Mr. Chair. Saang farm lumaki? Si Mr. Goong. Yeah, pero ito, let this be a warning to you, Kapitan. Ha? Hindi kami nag-ano rito. Ginagawa lang namin light yung discussion natin kasi ayaw naman nating magkaroon ng tension. Pero ito, paalala lang sa iyo. Sa pagtatanong ng mga kasamahan dito, meron kaming video ipapakita sa iyo. Sabi mo sa akin kung junk shop yan o hindi. Ha? Nasa yung video. Can you show that video? Paninindigan mo na junk shop ito. Nang negosyo ni Alex Goong ay isang junk shop. Yes, Your Honor. Nakikita ko po kasi mga dumarating na mga dinideliver na kalakal. Ano bang anong dinideliver na kalakal doon? Mga plastic bottle, cartons, mga... Nakikita mo ah. Ayan, tinan mo nga sa akin. Sabihin mo nga sa akin kung ito ay junk shop. Walang kadumi-dumi. Yan ba ang bagong junk shop ngayon dyan sa inyo? Mr. Chairman, I think this Mr. Speaker is lying to his teeth. And in accordance to what we have seen, ano? Mr. Chairman, ito na sa inyo mo ito ha. Totoo ito ha. Totoo ito. So, sinasabi mo, totoo ito. So, ngayon, ikaw nang sisinungaling. Sabi mo kanila, junk shop. Kung junk shop kasi, alam mo naman eh, di ba, tambaka, lahat, ganyan. So, sabi mo, walang ganito. Tapos ngayon, may makikita kami ng ganitong presentation. Ano, nakakasakit ka lang ng damin. Kasi, you're lying eh, under oath. And we don't want this to be a practice of all those resource speakers that we are inviting. We have to set the rules on this committee. For us to bear the you know the truth of the issues that we are investigating. Nagkakaroon ka ng ano eh, interference eh. Niloloko mo kami. So ibigyan ka namin ng another chance. No? I don't know ako. Pwede ka namin bigyan another chance. Pero ewan ko si Chairman Akop at si Chairman Paduano I think is nasa Zoom siya ngayon. So most likely, you have to tell us the truth and nothing but the truth of why hindi mo pinapapasok sila mayor doon. You are hiding something. Ano ang namin talaga sa loob? You tell us. Para makaiwas ka na sa mga pagkakasala na naganap doon. Sabihin mo na sa committee to ang lahat ng iyong nalalaman. Anong meron sa loob? Para ngayon makaligtas ka pa. Otherwise, I'm telling you, may kalalagyan ka mamaya, Chairman. Tell us, please. Yes, Your Honor. Nakakapasok po ako doon. Ang nakikita ko po talaga is yung mga kalakal na dinideliver nila doon. Tapos, pag pumasok... Asan sa kalakal? Ano pa nakikita mo doon? Sino mga pupasok? May mga Chinese personalities mapapasok doon? Meron ba mga empleyado? Maraming mga empleyado pupasok? Perhentas yan, ha? Ang pinag-uusapan natin dito. Huwag mo kami pinagbubo na dito ng mga kalakal na pumapasok doon. Ano yung pa pumapasok doon sa area yun? Perhentas. Maraming buildings. Magaganda. Di ba? Ano pa mga pumapasok ng mga empleyado doon? Ano po? Yung... May pobo doon? Wala po, Your Honor. Maraming empleyado pumapasok. Dati po nung ongoing construction po, Your Honor, mga marami po pumapasok ng Pilipino. And after that, ano pa, nung nag-operate na? Ayun po, yung mga empleyado po na mga foreman, mga engineers po. Yung... Hindi nga, di ba? Gawa na siya eh. Junk shop yan eh, kaya may engineer dyan. Nung construction po. Naiintindihan ko yung construction, di ba? Nagkumanan yung building, nakita natin, ayos na eh. So,
barangay mo yan. Ano nakikita mo mapasok po dyan sa barangay, sa anong yan, sa mga buildings na yan? Yun po yung honor, yung mga kalakal lang po. Yung alam mo, Mr. Chairman, this person is lying. Talagang he wants to hide something. Hindi pa rin kalakal ang pinapasok po. Wala nga dumi. Wala nga nakita, lilinis nga eh. So, meron ba tinatago sa amin, Kapitan? Umamin ka na kung ano yung ginagawa doon para makatulong ka sa bayan. Huwag mong panihigan yung hindi Pilipino, ikaw naman. Napakaklaro eh. Hindi junk shop yan. Sa definition ng junk shop, ano ang junk shop sa'yo? Yung mga kalakal po ng ano, yung mga scrap. Ganun. Yes. Kalinis, junk shop yan, Kapitan? Meron po kasing portion doon sa area, doon sa mga warehouse, warehouse owner. Meron pong mga makina na ginigiling po yung ano, ginigiling nila yung mga plastic bottle. Ano po, Kapitan? Okay, sabihin na natin na meron siyang junk shop. Kung sa isang portion ng 10 hectares, meron siyang junk shop. Huwag mo lang i-discuss amin yan. Okay na yan. Yung ibang mga buildings na ginawa doon, anong ginagawa sa mga buildings na yon? Bali, ano po, yung ibang build, yung sa warehouse, doon po nilalagay yung mga dinideliver nila, mga cartons, mga... Kalakas, huwag na nga natin pag-usapan yung mga scrap. Yung mga nakukuha mga scrap nasa isang portion na sinasabi mong warehouse. Doon sa mga buildings na kinakita, ano ang ginagawa sa mga building yan? Ikaw ang kapitan doon, dapat alam mo yun. Ano? Yan, yung mga building na yan, anong ginagawa dyan? Yan po yung building na nakikita po natin. Nandyan po yung opisina nila ngayon. Ganyan, kalaki ng opisina ng junk shop. Five stories, junk shop. Huwag mo akong pinaglolo ko, kapitan, ha? Ano totoo? Anong ginagawa niyo dyan? Alam mo yan, kapitan ka, dapat alam mo anong ginagawa sa loob ng yan. Pakukulong ka namin dito, maniwala ka. Isa pa. Ano talaga ang ginagawa ng mga tao dyan, yung mga pumapasok? Ang alam po, ang alam mo, dapat alam mo dahil ikaw ang kapitan. Negosyo na yan dyan. Anong negosyo meron dyan? Aside from junk shop. 10 hectares. Isang hectarya para sa junk shop. 9 hectares. Anong ginagawa ng mga tao dyan? Bali, ano po, Your Honor, yun sa baba po kasi, ang alam ko, mga office ng secretary din yung sa taas po. Mr. Chairman, residential. Ito. Residential po ng ano, residential. Residential. Ni Mr. Alex Go. Residential? Opo. Isang building, residential ni Alex. Sa pag-inspection po namin kahapon, kasama ko sila, mayor po, at saka yung sa PD, yung PD. Okay, kapitan, yung isang residential, okay? Sabihin na natin, isang residential to, isang ektarya para kila Alex. Yung walong ektarya na meron pang mga ibang mga klaseng buildings, anong ginagawa doon? Anong ang abad? Anong meron doon? Magsabi ka na ng totoo. Chairman, para makaligtas ka sa problemang to, sasabihin namin sa'yo, makakasama ka dito. Ano meron doon sa walong hektarya? Dalawang hektarya na binigay natin sa isang hektarya ng junk shop, isang hektarya sa bahay ni Alex, yung walong hektarya, ano meron? Anong meron? Mga warehouse po yan, Your Honor. Warehouse po ni Mr. Goong. May where? Ilan ang building sa London? Let's invite Mr. Goong. Yes. Yung Mr. Chair, yung pong isang building na five-story residential po yan. Okay. Ito pong nakikita natin sa big screen, yan po ay opisina yung nasa baba at may mga... Kwarto-kwarto? Meron pong mga rooms. Napasok mo na ba ito? Nahapon po yung... ground floor, second floor. Nakita niyo yung mga loob? Sixth floor yun po. Sino meron po sa sixth floor? Under construction pa po yung nasa third and fourth. And sixth, may mga... Ilan buildings po ang ginagawa doon? Yung sa nasa taas, nandito po yung municipal engineer ko. Pero yung pong tapos dyan, sa dalawa, tatlo. Yung kasi yung isa po, sabi ko sa municipal engineer na... kailangan na sulatan mo sila para i-condemn yung isang building dahil tumagilid po. Baka may madisgrasya tayong maputukan dyan, kaya huwag ka nang magpatumpik-tumpik. Kailangan na sulatan. Pero have you visited all the being constructed na mga buildings na lahat ba? Nabisita nyo na? Meron na po bang mga tapos? Ilan po bang buildings natin pinag-uusapan? Ito po mga high-rise na to, nasa 6 and 7, 5,
1, 2, 3, tatlo po. At saka isang mini parang convention na may basketball. Merong mini convention sa isang building. So, okay, yung para maliwanag tayo. So, in other words, may mga pitong mga buildings sa London. More or less, ilan? More or less po. Ito po, municipal engineer ang may alam dito dahil may mga kinoconstruct po doon sa pinakaharap. Pakisagot, Mr. Municipal Engineer. Sige, Municipal Engineer. Ilan ang mga nakita niyo mga buildings po na ginagawa doon sa area? Good afternoon po, Your Honor. I'm Tristar Soto po. Tama po si Mayor, nasa 6 to 7 buildings po yung... Yung malalaking... Plus po yung mga warehouses po sa likod na sinasabi ni... So yung sinasabi niya mga warehouses. So saan doon ang junk shop? Meron junk shop? Sa likod po, Your Honor. So meron talagang junk shop siya? Yeah, naman. Paano kalaki yung junk shop? Warehouses po yun... Nasa mga 15 plus po na warehouses po. Isa sa mga or one. Isa sa mga warehouse, ginamit nila sa junk shop? More than one po, Your Honor, yung ginagamit nila sa warehouse. So, itong mga buildings na ginagawa doon, lahat na yun tapos na? Hindi pa po, Your Honor. Under construction pa po yung iba. Pero yung sinasabi niya na nakatira na doon si Alex. Kapitan, sino yung nakatira doon sa sinasabi mo sa isang building? Sila Mr. Alex Goong po, Your Honor. Mr. Chairman, at saka yung mga anak niya po. So, andun pa rin sila hanggang ngayon. Have you invited Mr. Alex Wall? Is that a motion? Yes, I think we have to invite the Mr. Alex Wall, no, to shed light. Okay, there's a motion to invite Mr. Alex Goong, the owner of Infinity 8 Junk Shop. Yes, in the Junk Shop. Next scheduled committee hearing. ComSec, please take note. And the motion is carried. Mr. Chairman, meron ako tanong kay Mayor. So, chinat niyo yung kanilang mga business permit, clearance, lahat. So, wala siya sabi niyo kanina, wala? Wala po, wala. Walang in-apply na... Application lang po yung nakapasok sa munisipyo. Pero gusto na nakita niyo yung parang may certificate. Kasi pag lang nag-apply na ng... Mr. Chair, ang sabi po kasi... hindi pa sila nag-ooperate. Yes, a construction permit. Wala po, wala po. Nandito po yung municipal engineer. Lagi ko pong tinatanong yan kung okay na yung construction. Okay. Kapitan, nag-apply ka ba ng... nag-apply siya yan yung may-ari si Alex. Nag-apply ba siya ng permit, clearance? Binigyan mo ng clearance for construction? Meron po, Your Honor. Sigurado ka, nagbigay ba ng clearance, ha? Clearance for nung una po yun sa fencing. Sa fencing? O yun sa building? Sa bakot po. O yun sa pagpapatayo ng building, clearance, sa construction permit, wala kayong issue. Kumukuha yun ng barangay clearance eh, para doon sa mga itatayo nila mga building eh. Binigyan mo ba sila ng barangay clearance? Sa fencing mo lang sila binigyan? Yes, Your Honor. So in other words, Mr. Chairman, illegal na yung construction na ginagawa nila. So basically, ang sinasabi ni Mayor is true na dapat ipadlock nyo na yan at huwag nyo na ipatuloy ang pagpagawa niyan. Dahil kung wala silang permit, construction permit and everything, di ba, even may barangay clearance at wala kayong permit na binigay for construction, pwede nyo siyang ipatigil right away. Di ba? Have you done that? Yun po ang next step namin, Mr. Chair. Siguro po, within this week or, opo, tama, within this week po, kailangan na may padlock. Oh, you get the assistance of the PNP as well para mapa-stop po yung construction yan. Unless they were able to secure yung mga, lahat ng mga requirements on the construction of those buildings. And what's the purpose? What's the purpose? Kasi yung warehouse mo, wala rin. Yung pagtatayo nila ng mga warehouse. And even the, kung nag-cooperate na sila ng kanilang junk shop, meron ba silang clearance kami from the, yes, ano lang, sa NBA nila, sa Office of the Environmental, ng, hindi, sa ano lang, sa Mendo, meron ba sila? O wala. So, hindi ganyan yung pagpapasok ng mga, ano doon, ng mga kalakal. Hindi pwede yun. And even the warehouse, wala rin anwell, wala rin clearance, wala rin permits.
Okay, sige, municipal engineer. Yung mga warehouses po, meron pong ma-building permit. Yung occupancy. Yung pong warehouses. Yung building lang ang wala. Yung pong building permit, meron po yung iba, kaso hindi po nasunod yung plan. Kaya sinunatan namin ni Mayor, yung pong sinabi niya. Yung mga plan po. Variation lang yun sa plan. Yun yung aspect of permission. Oo. Kasi, itong building na sinasabi nila, ilan ba nang wala? Lahat? Hindi naman lahat ilan? Mga 3 po yung nakapag-secure po ng building permit. Yung iba po, hindi po nag-secure po, Your Honor. Okay. Yun lang muna, Mr. Chairman. Tingin ko, Mr. Chair, hindi ko alam kung nalilito itong si Kapitan or talaga nagsisinungaling eh. Pero basically, we need to really inform the owner. Yes, I agree with you, Congressman Fernandez. Thank you. Congressman Flores. Thank you, Mr. Chair. Engineer, so you said that there were 7 buildings, correct? Mm-hmm. 6 to 7 buildings. Oh, Your Honor. Ang status ng mga buildings ito, completed na lahat, hindi pa? For construction po yung iba, Your Honor. Yung iba ilan po, ang for construction, ilan ang completed? Yung last time po namin nakapunta ni Mayor kahapon, alos 2 po yung finish na, yung iba. 2 yung completed na? Opo. At yung iba, about 4 to yes po, Your Honor. 3 are hindi pa? Opo. Yeah? So, example, building number 1 is yung residence. Opo, Your Honor. So example, let's just name it as building number 1. Ilang stories yun? May... Yung building number 1 na sinasabi ko, na residence. Ha? 5 po. 5 stories. Five. Residence lang, ha? Opo, Your Honor. Yung building number 2, yung nakikita natin ngayon. Opo. Ilang stories yan? Nasa 7 story po. 7 stories. When you went inside, did you go inside yesterday? Yes po, Your Honor. Was it filled with employees or operating na ba? Wala hindi pa po, Your Honor. Hindi pa. Opo. Okay, so building number 3. Five stories din. Building number 4. Yun pong recreational. Recreational. Yes. O, building number 5. Yung pong tatlong building po or dalawang building under construction. Ilang stories din? Pa lang po. Ilang? Mga 2 story lang po. 2 stories. Now, sasabi mong 6 or 7 buildings na yan. Sabi mo tatlo lang yung may building permits, correct? Yes po, Your Honor. Tatlo lang may building permits. Yung the others walang building permits. Yes, now, Mayor, can you not order them to stop immediately since they do not have a building permit? Nag-issue tayo ng letter. Is it not within your powers? Nag-issue po kami ng 2 letter na sa kanila. Anong letter? Wala, ilang stories yan? Papayagan niyo pang mag-continue yan? Wala po building permit? Tapos na po yung high-rise building nila. Eh kaya nga, yung iba na ongoing ngayon, sabi niya walang building permits eh. Actually po, may instruction ako sa municipal engineer. Pero yan po, pinadala. Pero is hindi po, pinadala namin ng mga letter. Anong letter yun? A notice of illegal construction. Notice of? Illegal construction. And yung isa po, what? Yung isa po, parang nirequire po namin silang structural stability po ng mga building. And then, I'm so surprised, Mayor. These are not just small buildings. It's a 5-story building. It's a 7-story building that goes on in your municipality na wala pala mga building permits yung iba, di ba? And in fact, walang business permit na that you know of, application lang. How could it get that far? Yan ang question ko eh. Similar with what's happening in other government agencies ngayon, di ba? Nakakuha ng passport, nakakuha ng birth certificate. How could it get that far na hindi nalalaman ng mga officers who are in the area? Yan ang question ko eh. It's mind-boggling eh. Paano nakakalusot yan? Or how did it get to that point? Di ba, mabulaga na naman tayo, pogo pala yan, or something like that, di ba? So it's... Di ba, kung ako, Mayor, let them stop immediately. For as long as wala pa silang business permit, let them stop. Kung walang building permit, let them stop.